pag muhansign ang Captain Ana, it is brake. Ana, gas. Brake, gas. Slow down. Right stop. Ay, right turn. Left turn. Right turn, left turn. Oh, right turn. Ang right, isa lang. Bumong lang. Right turn, left turn. Oh. Okay, usually dili Then, magkuanin mo buyan. Ana. And then speed up. Speed up. And then one single lane. One single, so straight lang ta. And then pag ana stagger ta. Pwede dua. Ana lang. So pag musinya sa sweeper, kasi sweeper to ba? Final? Tigsilhik. Pag ana, tigsilhik lang na yun. Ulit tayo ka. Una Atan lang ka ba? Tawanin mo, gasog na yung mabilin ba? Alatan mo, why din yung binibiyaan kung kasi maanakanin sa pida? Ito yung labiyaan. Bulo na. Hindi na pwede. Lawit ang BS sa Thanksgiving. Nagawin mo bulat. Basta kanina pwede maguna. Ikaw ang Hindi last. mo. Pag yung take the lead, uberte ka. Pag take the lead, uberte ka. And then, naman tayo ng hazard signal. Ang hazard signal na to, for example, bangag, nag-iro, sinyas na rin, ubos, down. Pag dini sa pikas, TL, bangag, iro, ano lang. O di pwede TL sa wala. So, Tuura. balik ko na ako, checkpoint, police,